This is Ice-T and Stone Cold Steve Austin, and TV oh. Malungkot si Wanderla yata. Nakalaro ko na siya. Pagod. Nakalaro mo na lahat? Sila? Isang beses. Isang beses lang? Kasama ko sila Lods, sila Santino noon. Nakasama mo noon. Wala tumigil ka din. Nagbakasyon? Hindi, ano na yan? Mobile siya tol, mobile. Good morning, Ate. Panoorin mo, ha? Ay, naku po. Enough practice. Time for the real thing. At buhat. Pabuhat po. Saan tayo? Saan tayo? Tungo. Dito. Sige. Alright, soldier. Mark a drop point. Sige. Saan ba? Got gas. Ay, saan ba? Ay. Sige, sige, dito na. Sige na, skab na. Sige, skab. Kab na, gano'n din yun. Sakya naman dyan eh. Sorry. Wow, my And God. you eat. Katlabing. Tatlo. Tatlo. Nahabol ko. Meron dito sa loob. Diyan sa loob. Nagyan kayo sa Doon pino. isa. Paso. Tinamaan ko. Pa-cover. May isa pa dyan. Sige. Ayun na. Uy. Bilis mo ko. Dito na. Dito sa taas. Moving there. Ito na. Patay na to, pre. Sayang. Patay pa niya ako. Meron pa isa. Isa pa sa likod ng bar. Chance to redeploy. Nice one, guys. Wala na akong baril. Wala na akong bala. San? Nandito sa akin, isa pa. May isa pa dito. Sa likod mo. Ay. Sinusundan ako. Bilis naman yun nakabalik. Dalawa. Fight Sige, sana lang. Dalawa. There's a fight kicking off. Kita niya ako. Tangin na naman ba? And if you feel free to give them that as well. Your teammates Salty. Send in a Zolty. Salty Gaming. fight kicking off. What's the gaming? Get ready to Sweaty. fight. You're next. You know? Basag na yan. Masag na, isang pira na lang sa'yo. Masaya na ako, nakapatay na ako isa. Nice one, live. Listen up, soldier. Wala nang silang gagawin. Bangis ng big. If you lose, your teammate got Dito pa rin. sort them out or capture the objective. I is back. Game on a proper sort. Stand by for me. Nice one, tol. Tata lang Uy. Putang ina. Oras sa aking kanto. Alis muna ako dyan. Nakamp lang oh. Layas mo na. Your teammate will send Hindi you ka. through that. Sige, tol. Alis ka na lang. Ay, may kumuha pa sa Dito siya eh. Pakabila ka na lang. Sige, tol. Ikaw nang bahala. Tinitinan ko yung mapa, ang baba ko na pala. It's a prank! Plano pang kunin yung helicopter eh. Your teammate is redeploying. Layo pa pala noon. Sabi ko Ingat ka eh. lang yan. Enemy UAV
Saan na tayo patungo? Saan tayo patungo? Saan tayo Pangit patungo? kaya niya. Pitik-pitik. May isa pa? Oo nga, pangit eh. Kahit anong baril, hindi ako nakakatama eh. May kalaban, may kalaban. May tao nga. Gas is moving. Nagbasag siya eh. Enemy recon drone in your area. Uy, may nag-loadout na dito. Located a supply box. Secure that position. Enemy Saan? UAV Doon sa kabilang side? Hmm. Uy, naka-drone. UAV. Nakita ka pa doon? Nag-UAV na. Ito muna ako dito. Uy! Nakita na Hinabol ako. si Santino eh. Hinabol si Santino, hinabol. Airstrike pa ako. Hinabol. Isang tira, Hinabol, dito hinabol. lang. Dito na sa akin. Pwede ka mo mag-revive isa. Saglit lang. Meron pa sa akin. Escape plan ko to. Andyan na sa Ito na. baba. Andyan na sa andyan. Kita ka na. Ah, hinabol pa rin eh. Happy pa rin ako. Oo. Yusak, motherfucker. Kita. Oo. Pwede na isa. Yun lang, walang May was na sasakyan. der, may was na der. Ayan na, nasa harapan mo, tol. Ayun, ganun pala eh. Ito. Oo. Marking aid station. Yan, tapos bili ka na lang doon. Mas malapit. Kalaban dito ah. Dito Green? sa kapila. Okay. Oo, green. Trophy mo. Lagyan mo trophy tayo. Ingat na lang dyan. Manalo ako pag lagyan ko na ng trophy. Ano, trophy oh. Yun ang gusto kasi. Yun ang gusto ko sa inyo eh. May Talagang trophy number si- one May nag-load talaga out na kasi dyan eh. Ayun, trophy oh. Yan. Ako May pong trophy nasa taas. Saka mo na yung ano, Lods. Ating... May tao. Saan? May tao dito. Ayos ako. Oh, Sige, sige. layo lang ako. Layo mo na muna. Nandito din si Pika. Layo na dito banda na kayo dito banda. Sa green? Oo, sabi na Oo. bro. Kasi may tao na dito Meron eh. na. May tao. Oo. Loadout. Parang na tol. Ayun, di polluted oh. Shoutout, Andre. Dito ako dito. Andre Sanchez? Hindi, Paluted, Baral. di paluted. Hindi pa, walang nag-loot dyan tol. Wala kasing buy station eh. Yeah! Yeye Bonel. Yeah, Bonel. Makakapag-load out pa kayo niyan. Load out. Pwede na. Yun lang, walang base station nga talaga. Walang yan. Tol, usok Kuhanin ka nyo dyan na ah. lahat ng pera. Usok ka dyan ah. Yun, pwede na. Capital. Ano, Ano Lods? yung mga Ayun, pera. nasa- Okay na yun. Ayun pa, may pera po. Uy! Makakapag-load out pa kayo niyan. Ay, makakapag-load out pa. Uy! Meron pa sa taas, second floor. Kaso usok ka dyan na eh. Oo nga, usok. Tara, Palo na tara. tayo dito. Taas na tayo. Hindi, tatalo na ako dito. Kunin ko lang to. Marking rendezvous vehicle. Sabay May tayo pinakain. palagi para hold hands tayo, hold hands. Nung, takbo na nung. Ayan na yung zoom. Copy. Tara. Hold hands dapat. Habang tumatakbo. Hold hands. Pwede na tayo, Jar. Wah, pwede ka na palang buhay, Jar. Pwede na. Pabagsak din kon. Wala ding buy station. Load out. Tayo, 641. Ingat lang. May kalaban dito, sigurado. May load out to. Sige, tol. Bili ka na, tol. Sige. Bili kayo ng Walang load buy out. station dyan, walang buy station dyan. Dito lang naman meron eh. Layo ah. Factory. Basta may kalaban dito, Uy, ingat may lang. tao. May tao sa load out. Puta. Contract located. May tao sa Ayan, load yun out. na, May tol. tao sa Huwag load ka na out. mag-ano. Ayaw mo na. Wag na.
Sana wag Loadout akong... na, ay wag na sa loadout. Sa ano Hindi na, ako mamatay. bilhin na lang kayo ng ano. Walang yan. Nakakatakot naman ito. Medyo siguro. Kung sanay ka sa computer, madadalian ka lang. Cross your Pero fingers. syempre, yung iba kasi masyadong pro na maglaro na ito eh. Ala, yun yung buy station, tol. Aid station. Dito na. Okay na. Bili, ano lang. Tago! Run. Ayun, Run. ito po pang loadout to. Tara, pan loadout, tol. Tara. Loadout. Oh! May scavenger lang dito eh. Looted dito ah. Drop. Form ko lang kayo i-looted. Ay, kulang pang 200 na. Ay, di ba Ito, kayo pera pera. dito? Tol, ah. Ito, pera. Sige, Wala akong pera eh. Supply box ready for pickup. Here the Re-rest scavengers. ghost na ako. Drop headed your way. Oh, may loadout pala Tol, dyan bili eh. kayong flex niya, tol. Tol, bili kayong Ano, flex niya, mo. Ano? Sige, tal. Salamat, Nag-rest sa ghost Mayor. Kulang pera. Mayor sa pa-loadout. No problem. Next objective Mayor Salamat po Spunik. sa pa-loadout. Ito pa pera oh. Kasi Ala, Mayor pera dyan. Spunik. Ikagot. jackpot. Wala yan, dyan. Ga, kuhanin ko muna yung ano. Saan mo nakita yung mga yun, tol? Yan sa stream lang. Sumali pa, mas bata pa. Updated. Identified. Icon Nagmumura TV, pa sila pabuhat, loads. Dyan, nagmumura Good pa night, yung dalawa. tasty. Oo nga eh. Late na yun ah. Tiner mo na. Ay, mo kasi 3. Contract complete. All supply boxes ready. Recon or ano, bounty. Kerry Con. Body armor here. Bounty na lang, gusto niya? Sige, para makita natin. Sige. Slot the bastard. Malayo. Carlan, no? Kailangan natin sasakyan dito to. Diba? Ay. Buti na nag-ghost ako. Pwede na. Is down. Ano ko? Bounty target is done. Namatay pa. Uy, dito, tol! Copy. Nako po naman. Down, pre! Down na. West recon Dalawa, Patay niyo na. ilan yan? Isa lang to. Ay, target right here. UAV entering the ito AO. meron sa akin. Sa likod ng... Ay, tumakas na sa palabas. Ay, umiikat Ba't dito. ako namatay? That's a kill. Saan? Ay, patay Ba't na. ako namatay doon? May bagong May baba sa galing taas. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ito makita. Nasa taas siya ng bubong. Nasa taas ng bubong. Basag. Nasa taas. Enemy supply choppers inbound. Take them out. Ah, saan tinanakita Uy. mo? Carlan, no? Wala pa, Sa likod ng hangar. Palabas na rin yan. Yun na, sa taas. Ayun, Patay siya. Check mo, tol. sa green building. Gago. Patay. Yung pala, nasa taas. Baka meron Green pa. building ba yun? O yellow? Hindi ka- Nasa blue siya, Lord. Nandun siya. May bumuhay dito. Ayun. Santino. Line. Ang layo ko. Bakit ang layo ko? Salamat mga idol. Nasa bounty ako. Ikaw rin dyan. May bumuhay dito ah. Oo nga, nabuhay din ako. Oo nga. Ayun oh. Hindi natin mababalikan yung barrel natin pala. Lang. Panguha na lang tayo nila. Pero Lalagak. Taka dito, hintayin ko na lang kayo dito. Gas is inbound.
Ano bibili na? Bili itong UAV light. Gusto mo? Ito na mo. Baby. Kung pumunta dito. Paping ko, UAB. Sige, sige lang. Alam po siya. Tara, orange tayo. Meron May tao dito ba dito? Meron dito. May tao doon. Sa likod mo, kuya. Jer. Lima Charlie, moving. Tara, Jer gate yan, na si lang Jer. natin. Dito na lang, Lai. Wag na kayo. Dito. May kalaban dito. Banda kaya. Hindi pa looted. Pero may kalaban dito no. May kalaban dyan natin. Wala akong baril. Ito lang. Dito, Jer. Ay, nagko-crossing na sila. Balaw ng ayan ako. Wala na ako. Scrub the contract. Ay na, nalipat na nga sila. Placing. Tingin ko na lang kayo. Wala akong ano. Bala. Moving. Tara na. Ay na, sniper tal. Tal, baba. Hoy! Akin na muna itong sasakyan, Tal. Baba muna kayo. Uy! No. Ang galing naman nito. Wow. Saglit lang ha. Sige, lads. Sige lang, tol. Sige lang. Saan na yan? Galing naman nito. Kita Nandiyan ko sila na. Basta sa baba pa rin, crossing tol. sila. Dalawa. Kuha lang ako baril ko, ah. Down isa. Wala akong bala. Dali na naman ako, dali. Ayan, nasa baton sila. Ayan, oh. Ayan, nandyan. Ayan. Down dalawa. Down dalawa dyan. Uy, dalawa, pre. Banatan nyo. Nagtago na doon sa loob, oh. Nandyan na sa inyo, Jer. Nasa inyo yung isa. Naka-riot shield siya. Naka-riot shield lang yan. Yan na. Granada, pre. Ay, Wonderline? Granada, oh. Hindi mo lang granada sila. Naku, papapukan ka ng low. Ay! Ubusan ako bala. Ay, tatlo sila. Kaya ako pag-reload. Naka-offline ka pa rin sa akin, no, Tal. Ako? Online na ako. Dakkel nga buto. Oo, online, no? Ayan ka, online lang. Dakkel nga buto. Buto. Yung mga buto-buto. Mataba kasi ako, kaya... Anong server pala tayo? NA yata si Santino. Juno, basta. Ito. Lie down na. Split na ikaw. Lie down na. Ito na. Pero that is still. Shout out. Chararaw. Ay. Ano naman tayo na mapinsan doon, ah. Team wipe. Pinsan, ah. Kaming pinsan. Pinimwipe tayo. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy soldier incoming. Friendly, guys.
You going, bro? Basta. Going. Enemy soldier. You going. There we go eh. You going, Mayor. Mayor Spunik. Mayor Spunik sa Silibay, ano? Hindi magkaintindihan eh. Congressman Levy. Congressman. Hindi na ako magsasalita. Inayos-ayos niyo pa yung mic niya, tapos nung maayos na yung mic eh, ayaw niyo nang pagsalitain. Alam ko yung mga bata niya. Alis na Yun lang. tayo dyan. Mamamatay tayo dyan. Yun lang mga lods, sunod ako. Tingnan lang. Ako na lang sunod din ako sa inyo. Yan sila eh. Ano sila. Magaling pumili yan sila eh. Tara. Dito pa yung loadout natin. Natanggal yan. Ang legendary. Mamaltog. Sorry. Ating legendary ng tog. Targets are up. Get to work. Bounty target identified. Slot the bastard. Layo niya. The legendary mamaltog. Ito yung strap ako. Isinda. Naglalag ka live? Live? Are you there? Nagiging 10-15 yung FPS ko. Ano yun? Ang baba! Paring Jer, share mo naman yung mga ano mo kay Lai dahil nag-stream siya. Naka-laptop siya, hindi siya ano. Sino? Si Jer? Ako? Oh, pre. Naka-computer. Oh, PC. O, PC ka, Jer? Oh, loads. Bakit? Ano kaya magandang gawin? Eh, naglalag kasi sila eh. Lagi namin naglalag. Ay, yung Pero parang server naman- siguro. Server to? Server niya? Hindi ah. Pag sa latency Ay, yun, pag sa latency pala, oo. FPS siya. Oo. latency ko 150. Pero pares lang naman tayo ng graphics ng mga yung Oo. graphics card niya pre mga Hindi, ano. tinaasan niya kasi. Yun sa kanya. Tinasan ba Naka-on niya? yung DLSS. Naka-Nvidia ka ba? Oo, ginawa ko na nga yan sa kanya tol eh. Oo. Yung ginawa natin. Nakalaw kasi yung mga ano ko eh, yung texture ko normal lang pala. Texture. Normal lang. Oo. Normal lang. Saka mga shadows ko puro disabled. Oo. Disable naman lahat eh. Disable lahat ng sa kanya tol. Nakaano naman lahat, ginaya ko na ngayon sa akin. Graphics card. Talagang ano na to, malag tala siya. Mababa ang FPS niya. Ngayon lang ba? Hindi na, Ngayon lang ba o Lagi daw. ay lagi? Loadout? Tara. Saan tayo? Diyan na sa taas? Uy, layo ni Santino. Hindi, nalot ko lahat dito eh. Sinimot mo lahat po. Kata maglo-load out. Kahit saan Tara. to? Pwede natin try dito sa taas ng tatal.
Ang legendary. Contract. The legendary mga tol. Uy, may pumasok. Jer pala to. Magulat That's ka. me. It's you and me. Sorry na po. I'll never leave. I'll fall in Enemy UAV love. overhead. Ayun na oh. Dito na tayo, tara. Load up na tayo dito. Ay, daming pera ng Santino. Papunta na ako dyan. Loadout si Mayor. Daming oh. May plate box ako. May Yun. plate box din ako. Ayun. Bala na lang. Gusto niya bala. Pwede. Sige, bala na lang. Ito nga lang, bala na lang. Oh. Bili akong ready natin. Kuha na pa. Hello. Mark some gear. Ganda naman ang skin na yan. Blondie. Uy. Hindi nga bang dito? Extra pera. On the way. Jackpot. Cash here. Nakakuha agad ako ng... Ako nga din nakakuha na akong bala kagad. Ayun. Wala. Oh, yung plate. Palo pa dito, di ba? Oh, tara. Ayun. UAV overhead. Ayun o, Ay, nandun sila nandito oh. sa baba. Nasa baba natin. Nasa baba natin sila. Oh, nagko-cross na, nasa open. Ayun na, nakita tayo, nag-snipe na, nag-snipe. Basta isa. Uy! Meron na dito. Moving there. Down din ang isa nila, down ang isa nila, men. Nice. Down oh, dito. Ay, oh, nagtumatawid na pala sa kaliwa. Sa kaliwa na. Hindi nila binubuhay? Hindi nyo bubuhay yung kasama nyo? Saan, saan? Dito, nandyan siya sa green na yan. Ito na, meron na sa atin. Ito na. Saan ka? Gilid. Ako matake sila? Down. Nice one, sir. Dalawan. Dalawa Sa yan, puno, dyan. nasa puno. Basag, tal. Uy. Yan, bakit na yan? Uy! May isa pa sa likod ang puja. Saan? Sa likod natin, live. Ay, Sa likod natin, live. Ah, sa harapan pala. Kung na-snipe pala ako dun sa harapan. Sa baba. Saglit, Jer. Sige lang. Atras ka ng konti. No rush. Sige, hindi mo rin mag-net. Yeah, nice one. Sige, Tal. down. Down. Ano na ka pa. Nabuhay pala yan. Enemy team, stay sharp. Ayun na, Tal. Peso. Ayun na. Basag. Binubuhay niya, Tal. Sige, basagin. Sayang ko. Ano? Sobrang late yung ano ko. Aim ko. Copy on your mark. Basag ulit. Pumunta dito ha. Pumunta na dito. Copy. Kain. Ayun na, Tal. Basta ulit. Ayun na, nandito ulit, oh. Yan. Bahay na yan. Ha? Plate to? Wala tayong sig. Wala tayong plate. Ito, meron. Okay, Tal. Shout out. Yun. Yan. Makoy. Uy, Idol Makoy. Idol Makoy. Nandun pa rin, ha. Idol Lodi.
Lodi. Ito ng bala. Found a sniper rifle. Mabala ba yun? Ayun. Akit din pala tong mga to sa atin. Ay, doon. Wala akong ghost. Sige, tol. Tara, Ay, tol. doon. Di makoy. Ghost kayo? Nag-ghost na kayo? Hindi pa. Ay, dyan ng Dalawang mga Jer box, ah. Zero. Uy! Uy, naku ng teteng naman. Uy, yung mga pinatay namin. Hirapan namin eh. Pinaghirapan tapos ano? Abangan ko nga sila dito. Babalik. Ay, tol. Abangan na lang natin tong mga to. Kukunin na Hirapan yung mga namin. gampan Pinatay ng yung mga 100 kills natin eh. 100 kills. Objective update. Isang takal? Oo, gutom pa. Gutom pa yan. Redeploy to the AO. Waypoint marked. Kayang 630. kaya. Oh, kayang kaya ni ano eh, Carl. Ubusin. Umakyat na? Wala nga eh. Hindi ko lang tuloy ko na nga. Sige, sige lang. Sige. Ay, wait lang. Ayun na. Ayun na, baba nga oh. Malayo na. Si baba na. Oh, ay hulog ng langit. Jailbreak. Wala nga, may jailbreak pa talaga. Jailbreak. Eh. Para ano. Ang daya talaga ng... Minsan hindi talaga nagbibigay. Non-intel secured. Solid work. Oo, hindi. Yung kami, tayo ito kagabi na. Jer. Tatlong sunod na jailbreak. Ay, hindi. Lods. Ito na. Sila daily ata kasama ko nun. Kagabi. Ano, daily atang Ay, sila, kasama. ikaw Hindi pa pala. tayo. Sige. Saan ba tayo? Ano, punta na tayo dyan? Mundok. Okay. Ay na, mamundok. Mamundok tayo? Ayo, gusto nyo dito. Marking waypoint. Dami Tara. cake dito. Hostile. Hanap lang ang bala ng sniper. Ay, sniper lods. Ay, wala pala. Sabi, titignan ko lang like kung may ano dito sa bundok. Baka may Bili magkaka- tayo ammunition. Gusto niya? Oh, Meron ako. Oh, Pero... pero, muna ako sa bundok ha. Sabi, Ito, titignan pero- ko lang sila. Combination na ako, Lodi. Nabili akong armor box. Bili na lang kayo ng ano. Armor or... Kulang pa ng gun. Saglit tol. Titignan ko lang tong pwestuhan natin. Sa ngayon, wala pa namang ano, mga camper. Tayo pa lang ang mga giging camper. Oyo Campero. Clear dito. Walang tao dito. Walang tao dun sa ano nila. Clear. No, sit down ka dun, sit down. Lalaro na lang tayo. Wala. Tara. O, tol. Bili lang ang armor box natin. Sige, tol. Tara, akit na tayo. Ano, lie. Hindi pwede. Basta may gunshot dito, banda militar. Pumuputok. May pumuputok. Dari Baka 5 militar. star. Baka 5 star lang, pre. 5 star. 5 star. People May pumuputok sa 5 star hotel. Super lolo yan, pre. Lie down na, lie down. Closing. Wala naman vision eh. Wala nga. Wala akong nakita dun sa ano. Laki-laki pa rin yung space dito sa likod. Eh. Oo, malaki dito, tol. Oh, wow. Kahit dito tayo sa bundok Gatekeep. dito. So may bahay Pwede dyan. natin gatekeep tong mga galing dito. Oh, gusto nyo? Sa base na yan, oh, yan. Ang liwanag Baba. ayot.
Lakas ng ano eh. Baril eh. Ayun o, tolo. Ayun o. Live ping. Yan. Magandang ano, pesto dito ah. Ngayon bahay dito, sa green ping kanina. May bahay dito eh. Madaming damo. Dito, dito sila. Dito pala, puta na. Buti na rin, narinig ko yung footstep. Ang isa. Another. Finishing move ka siguro, tal. Oo, yayarin Wala ka siyang niyan, Jer, gamit pag eh. ganyan. Wala. Yayarin ka nito, Jer, pag ganyan. Yung? Hindi, nandito ako eh. Narinig ko yung Ano tol, footsteps tara niya. pumesto na tayo sa bahay, gusto nyo? Tara. Di rin kayo nakita eh. Pangalang niya, hindi siya nakakancer ng isa. Hindi siya nagdaan-daan eh. Patay ka sana, Jer. Oo. Hindi ako nakita. Na-finish move siguro. Oo. Kung Hindi ako ano, nakita. daan-daan Or lang. sana, Kahit mapatay ko lang isa sa atin, ayos na. Sabi ni, sa bahay basta daw. may gunshot dun ah. Coordinates marked. Parang narinig yung gunshot. Bahay nila Makoy daw tayo pupwesto. Ewan, hindi lumakoy. Tara, tol. Shot na yan. Ihanda na yung, alak dyan. Shot na yan. Ito ba, Lods? Nandyan sila lahat eh. May gunshot banda dito. Oh. Enemy UAV Ito on dun. Coordinates marked. Ayun sila. Moving. Cancel that. Pindot ko lang yung ping. Tagal pa naman ang song. Hill base. Siguro dito banda yan sa atin malapit. TV station. Nag-camp. Gas is closing in. Relocating Oh, the sabi safe na eh. TV station. TV station nga. Ayan nga, TV station. Bundok ulit. Base. Kakamping na yan. Oo, tol. Bundok ulit, tol. Oh, meron pa sa likod natin. Dito sa may bank. Sa bank. Nasa bank. Bangko. Sa may bangko. Oo. Copy. May king Isa kasi siya na. nakikita ko. Ando siya sa taas ah. Ayun. Ako ko lang kita niya. Saglit. Ah, ito, nakita ko na siya. Hindi ko siya Pabarilin natin, palibaran tol? eh. Pabarilin? Sniper niya na lang. One hit. One hit lang. Banata mo na, tol. Ayun. Saan na yung red kanina dito? Patay na, tol. inbound. Nice one, tol. Very nice indeed. Niyari ni Lodi, pinatay ko. Ang galit niya, tol. Lutay na minura tayo. Meron kanina sa likod eh. What the fuck daw? What the fuck? Ang ina. Losing ground. Hindi ka Hindi ka ba naman makakagtay. Ayun, meron dito. What the fuck daw? Saan na yun? Meron sa blue ping ah. Sige, tol. Copy. What the fuck daw? Puta. Dapak. What the fuck? Sa'yo. Dapak ka sana. Ganda pa lang yan. Kaya yan. Ay, galing nila. Yan. Sila parang human telescope eh. Nakikita niyo eh. All. Hindi kasi nakikita ko siya habang malayo Galing pa nila. lang.
Engine owner ano Pag yan? gumagalaw siya gumagalaw Ikaw siya. yata ang engine owner ka talay eh. Kailangan kumain tayo ng kalabasa. Palinaw na pampatalas ng... Meron dito. Nagkaroon dito. Santol. Ito. Dito. Shifting location. Kapi tol. Ayun, nadidetect ko. 19. Kapi. Oo nga. Ay, ayun na, meron nga. Nasa baba tol, nasa baba. Tangina mo, Team kakapa ka wide. dyan, hayop ka. Bagsak ka ba? Hindi ka ghosted, hindi ka camp ka dito. Saklatetig ka. Kitang-kita, no? Puta, baka Ayos. matalikuran na naman tayo dito, ah. Parang palaka eh, ano? Sa Dati silong. nagali tayo dito, eh. May ba meron siya? Meron dito. Ayun, sa atin to. Yan. Gas is Ito closing. na, Get Sam. to the new safe zone. Ako titingin dito sa likod natin. Nadali tayo dati dito, eh. Putang ina. Sige, tal. What the fuck, bro? Maganda tong cover ko. Ano ba magandang pupwesto? Dito lang ako. Sure, JM. Dito lang ako sa may puno. Ganda nung highlights namin sa ano ni Loading yun. Putang ina. Save na yan. Hindi na ako, eh. Incoming. Tantol. Saan magagaling? Ayan. No visual, pero incoming. Ito, truck. Enemy vehicle. Taba ako dito. Meron dito sa may bandang Charlie place. is moving. Tetod na. Moving. May ano kasi dito, may loadout, oh. May loadout to. Tatlo. Tong, dito ka, oh. Ay. Saan ako? Ay, hindi, okay. Yan? Kita ka naman. 5 remain. Tama naman. Solid work so far. 25 na lang. 21 na lang pala. Medyo na lang yan. Baka malikuran tayo, ah. Ayun oh. Mark the hostile. Capital. Baka kukuha tong mga totol. Kukuha ng ano to. Baka ko na loadout dyan. Sila nakita ko. Sige, tol. Contact. Andiyan na, papunta na dito. Contact. Nasa open. Ay, ito sa bahay, ah. Cross. Sa bahay. Sa bahay? Ayun oh. Sa yellow? Wala na. Wait, basta sa may Ayun, gasolinahan. nag-start. Nakita tayo, Laila. Umalis ka, Lai. Nakita tayo, Nasaan? may snipe ka. Doon sa bahay, tol. Sa bahay, tol. Dito sa likod. Yan, dito, to. Sa bahay na yan. Dito, Looting? nandito sila sa may gasolinahan. Ayun oh. Los. Sa bus. Ito. Uy. Dali ako. Ang enang yan. Saan galing yung sniper? Uy! Yun na nga, Ibang- pre. Sniper nga. Sniper siya. Sa likod. Meron. Ayan. Sa bahay, ayan. Sa bahay na yan. Papasok sila sa atin, tol. Papasok din sa atin itong mga to. Dito na. Meron pa. Sumusunod. Ito na. Yung makakit. Down now. Makakit dito. Ay, tanga. Meron dito. Dito. Doon Talot. na sa taas. Putang ina, down ko. Only 10 are left. Patay oh. Patay na ako. Huwag na. Kaya niya na, kaya yan. Ito yung mga kalaban, Layo. Bang, nasa left side siya. Kaya nyo na yan. Ito yung mga kalaban, ha. Laba. Tatlo. Ay, yata. Ay, naku po.
Yan na, yan sabi Sa yan. blue. Oo, nandiyan sila. Sige, Lai, tago ka muna dyan, Lai. Tago ka. Tago ka lang, Lai, tago ka lang. Diyan sa may mga damo-damo ka. Ayan. Okay na, okay na. Ay, sa kabila Meron pa pala. Ah, sa left side. Meron pala doon. Hindi ko nakita. Ayan, oh. Took that one, but we'll Ayun yung kanina nakita natin. Mag-isa lang din ah. Mag-isa lang din ah. Okay. Nice one, Mag-isa lang siya, mag-isa. Mag-isa Siguro lang. yun yun. Third place. Not bad, not bad. It's alright. Julia! Julia! Dede? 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 Oh? Ah? We're on a mission to get America to switch to cold water washing with Tide. It saves you energy. And that saves you Di pala makakilala sinong Chester eh, no? Plus, Tide cleans better in cold than the bargain brand in hot. So what are you waiting for? Turn to cold because Stone Cold said so. Turn to cold with Tide. Energy savings based on average range of amounts of cold energy machines with fluences on Tide Power Pods versus leading baking soda packs. Wait! Wait! Ay, Good morning. get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Kuya? Kuya? Bye. Enemy dropping into the AO. ang inang lugar na yun, malas sa atin lugar na yun. Nadali kami doon sa ano, sa mga galing sa ano. Sa likod Ano namin. yun, lagi? Wala. Ito na, hala. Ito na, dahil. Sige na. Lagi tayong nagaganin dyan. Oo nga eh. Ako lang kung kasama kami ano, pre. Koreano din bumanat sa amin doon. Lagi kayo nalilikuran ba? Or... Oo, doon. Lagi nalilikuran doon. Sa pwestong yun. Sabay-sabay kasi sila. Meron sa baba natin. Oo. Meron din sa taas. Nakita tayo kanina eh. Nung nag-discuss na sabi ko. Laki ng Baba. so... Yun. Alright. Tie down na. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Hindi. Sana all may code wars son. Labot. Labot. Na Most wanted contract. Cancel that. Disregard.
Wala sumabay. Wala ba? Wala. Recon na lang tayo. Walang Tara, sumabay. mabilis. Check ko uli. Wala. Wala. Clear. Copy. Objective updated. Secure that position. Hindi ba magandang baril? Ang ba yung Rico? Pas. Sa gilid lang yun to. Di ko na lang tayo matmayan. Ang daming recon, no? Recon, nice. Ang banatan lang natin yung recon na yan, tol. Nice. Marami dyan na naman. Kukunin ko ulit yung isa. Recon intel secured. Ay! Sorry. Napindot ko. Sige lang. Pagpasok ko sa building eh. May contract ka agad. Wala. Ay, ganun ikaw talaga. Legendary. Alam na. Legendary. Recon Legendary epic fail. Sa legendary mamaltog. Nasa harap lang kasi. Anong ginagawa mo? Palitan ko na lang ng ammunition box. Carry na me. The love we had. Bigyan ko na lang kayo ng ammunition box para pang makeup. Yan. Oo. Pang makeup. O kaya gusto mo pang makeup talaga. Mayor Sputnik, kasan ka man, diyan ka na lang. Isa pang ano tayo na. Saka si Congressman. Resman Levi. Congressman Levi. Uy, May armor Tanim. box ako dito. ammunition box dito. Yan na yung Copy. yan na yung recon. Aha. Ang dami tayo. Bibilhin ko. Uy. Ayun, Okay. Yun. Hindi, tinapon ko lang yung bomba para hindi magamit. kabado ano. Uy. Ano, Ano kukunin ba natin? maganda? UAV Captain? tayo, UAV. Ano yung ba maganda? Friendly UAV overhead. Wala talaga dito. Ay, bibilhin ko. Wala Sa talaga revive dito. tayo lahat. Meron pala akong pera. Self-revive. Oo nga, no, sila ay pala, meron pala. Oh. Yan Ito lang, pera as. bili ka na lang. Revive. Self-revision. Self-revive. Thank you po, Mayora. Self-revive po kayo dyan. Thank you po, Mayora. Ito. Self-revive. Ano yung pera? Extra pera. Sir, thank you. Ayan, airstrike. Strike, okay. Wala tayong bin. Wala tayong bit-bit pa rin ng airstrike eh. Putang na ngayon kung meron lang tayo ngayon. Antayin ko na yung isang recon dito. Patapos naman na din yung gun. Oo, tol. Oh, may strike na tayo. Let's go. Saan yung kanina kung may airstrike tayo, yari na ngayon. Takbuhan na mga koloko yun. Tanga lang natin na. Okay. Ayun. Ayan. Move to the next area. Secure the perimeter. Recon tayo. Dami pang recon, no? Oo, tol. Paano Kunin muna natin natin yung yung isang mga recon? nasa bilog. Sige, Sa bilog tol, na oh. recon. Ay, wala sa bilog na recon para hindi sayang. May armor box ako. Yun. Ako, armor din. Putid na ba dito sa taas? Kailangan na Looted na dyan, tal. Ah.
Ito pa, recon pa. Dito sa akin. Contract complete. Recon intel secure. Duman ng bagyo dyan, tol. Kaya, Move to the next Ayun na. area and secure the perimeter. ayun. Yo. Ayun ulit, oh. This one. Ano? Papi mo nyanyo. Paping. Yun, ganda ng kulay oh. Baba dyan. Ganda nga, ano. Ito, wonderful recon. Secured. Solid work. Hindi mo yata kailangan yan. Kailangan. Max naman, hindi daw niya kahit. Hindi mo yata kailangan yan. Baka kailanganin yan. Hindi niya kailangan nga. Talagang ikaw, Jer. Sinabi ko hindi mo yata kailangan yan. Sabi ko kinuha mo kaagad. Last mo na yan, pre. Last mo na yan, ha. Last mo na yan, ha. Hindi nagsasasakyan, tol. Hindi nagsasasakyan yan. Hindi ko magamit na sa Hindi sakyan. ba? Hindi pinipick up. Bili na ako ng spang loadout? Atomic bomb, tol. Ah, sa pang loadout, tara, loadout. Tara, isang loadout pa. Tara. Para tayo, ay, sa isa. Bili na kayo ng mga gas mask mo. Isang na, mga airstrike. Meron na ako. Gas mask tol, gas mask. Okay na. Meron Gas na. mas. Airstrike din ako. Puta na. Hmm? Uy. Sige, Oh, pera extra bala. kung bili na airstrike. Wala yun. Oh, wala. Ito. Kung kailangan natin ng bala, bilhin natin kayo. Bala. Kung may sobra tayo, bala. May armor box ako dito nung. Armor box? O, bili kayo. Ay, paano niya domination? Ako ang hawak ng bala. Ay, ng shield. Ito, hawakan ko trophy system. Wala, kulang. Tara. Ito. System deployed. Alright, best. Trophy na, panalo na eh. Dito mismo. Wow! Oh, dito na. Or to, daanan natin to. Pang isa pa. Pang-kill? Ay, may tao. Pang isa pa. Ay, sige, Diba? daanan natin. Isa pa, tol. Sige, tol. Isa pang loadout, sakay na natin yon. Dali na natin sa gitna. Ayan pa, oh. Para tayong mag-ganon ito, yung... Kaso may tao dito eh. Dito yung bounty natin kanina. nandyan ba? Diretso na tayo sa gitna. Baka nandyan sa buying station. Dahil may motor dyan sa... Ayun, nandun sila oh. Buying. Ayan na lang. Sa buy station ko lang. Bumili. Ito, bakit? Gunshot. Dito. Okay. Copy master. Ah, baba. Layo ko lang tong sasakyan. Hindi pa looted. Hindi pa nga looted. May satchel dito eh. Enemy UAV overhead. Ito na po nila. Testo ako dito. Diyan ka. Isa pang selfie dun oh. Sige lang. Kung pwede lang madaming selfie. Apat na yung sa akin eh. Pwede nang magkape eh. Tulog muna. Andito lang ako ha. Nasaan ka? Sulok na sulok yan Dito pa ako dito. Luto lang ako kanin. Saglit. Sige lang, tol.
hindi kita. Goods tayo sa pwesto natin. So, yun nga. Si ano, ganyan-ganyan. Commercial muna, commercial break. Sakto sa pagluto ng kanin ni Kuya Jer. Commercial break po ni Kuya Jer. Ba't kaya magiging song natin, no? Wag lang sana may kon eh. Peter eh. Wala pa ba? Ay, Walang kalaban? naglalag tol, naglalag. Nagdalag? Oo. No, wag naman. Ang inang ba ganyan mayari tayo? Lodi, kita yung paa mo. Laba ka lang dyan doon. Ang layo pa nito. Yung mga sumakay ng train dito na din magkakampiyon. Ganyan. Boy, may kita pa agad yun sa train. Pag nagano ka pa sa may recon, no? recon. Ang recon yung andun eh. Ayun sa may recon, sa may train eh. Wala yung recon, kinuha. Yo, yo, yo. Ito ba yung flashlight? Nangyari. Ganun pa rin tol. Wala pa rin? Walang pagbabago. Got gas inbound. Safe zone relocated. Tuto muna ako ng karagar eh. Abot pa yan. Ay. Hindi kaya ako ma-DC pag hindi ako gumagalaw, tol. Hindi tol. Kailangan Hindi, gumagalaw nagalaw ka din. naman. Ay, puta, napindot ko pa tuloy. Gago. Tapon yung anong plates. Sorry. Teka lang tuloy. Ah, Bakit? kulay. Na-drop na yung ano? Yung plates? Uy! Oo, na-drop ko. Walang ya. Kumakain kasi ako eh. Balik pwesto. Wala nangyari. Balik. Wala nangyari. Nagulo tuloy yung mga ano. Ayan, may kalaban na tayo. Meron na dito. Nandito. Enemy UAV overhead. Ano naman na tayo lahat eh. Ay na, meron papunta sa atin. Enemy UAV overhead. Kain tayo. Puro open pa yung takbuhan Wala. natin eh. Kung lilipat yung circle eh. Enemy team is tracking your position. Putang ina, bounty ka pa. Ang na binaunti Ako! pa. What the F? Tago ka muna pa. What the? Yan yung malapit. What the? We're in safe zone. Watch for enemy. Yung kanta mo na yung ano pare. Yung hinahanap muna yun. Hindi naka-on yung ano ko. Ay, hindi ba? Ano ba yan? Ano yung tunog na yun? Hello, is it Dito. me you're looking for? Yung ba? Oo. It is me we're looking for. Sinong titingin sa right? Ay, left. Ako. Dito. Ako na dito sa may pintuan na to. Ayan. sige. Military. Saka dito, yan. Alam nila nandito na ako eh, kaya Parang may naglalakad. Yan yun. May pasok, may Footstep pasok. May narinig ako. Footstep. Meron na footstep. Ayan. Meron. Ghosted siya.
Nandito sa may bounty. Ayun, kinuha niya yung ano, pupunta siya dun sa ano. Heading there now. Kukunin natin itong bounty. Jack, your Kukunin bounty niya yung bounty contract. niya. Kunin mo na! Hello! It is me you're looking for. Oh, Layo pa pala ng zone. Okay, tapos. pwede pang kumain. Makain na nga ako doon, sir. Yun. Alas 11 ng gabi dito ang ano ko dinner ko. Ayos yan, ayos yan. China oil. Hinintag pa si Bayaw eh. Camping is Hello! Camping is life. Shit. Camping is the key to success, sabi nga lang. Oh. Ano bang pangalan nito? May nag-king na nga, oh. Punik! Hostile. Spooning. Punek. Mayor. Mas matibay Mayor. pa kay Takwarin yun, tol. Mas matibay kay tol. Takwarin yun. Puta, matibay yun. Trust token ni ano yan eh, Santino yun eh. Laging iyak sa akin yun eh. Sabi niya gusto niyang sumali. Sabi ko, kasama ko si ano eh, si Dexter eh. Oh, Sabi niya eh, okay naman ako sa Hindi na. trust token eh. Sabi niya, Huwag lang sa personalan, di ba? Walang ano personal. nagtrastokan kayo, tol? Drama pa eh, no? Nagtrastokan kayo, dalawa? Loko-lokohan sa ano, Located a bounty contract. sa chat. Loko-lokon na yung presto ko sa inyo. Tangin na, umiyak bigla. Loko nga yun. Kanina pinagmumura niya yung bata kanina. Loko yun. Ha? Oo. Sabi, ang bobo-bobo mo, hindi mo alam galawin ng ano mo. Sabi ganun. Yung audio daw ng bata. Loko yun. Kala ko Takuha naman rin ba talaga. yung bata yun? Hindi, meron pang mas malalalay. Meron. This Punek. Punik, ang mga mayor. yan. Ako po, mag-ingat ka doon pag nakita ka nun. Hindi pang presidente kung makautos. Tuturuan ka pa. Tuturuan ka pa. Tuturuan ka pa sa tutumuruan ka sa mali. Tapos pag namatay, gusto buhayin agad. Buhayin pa, oo. Ganun ba? Oo, Kaya ganun hindi siya. binuhay nung kalaro namin, hindi ko pinagbubuhay-buhay. Kaya nga, gusto ko Namatay-matay. sabihin kay Jer noon eh. Jer, wag muna siyang buhayin. Sabi mo sana eh. Tagal ko ng ano yan. Wag na. Pero, Tatanong muna ako Noted. sa kanila kung bubuhayin ko. Tal, bubuhayin ko pa ba to? Wala naman tambag sa atin. Kaya ganun no. Yun yata yung mga notice pag walang kasama eh, Jer eh. Oh, pang ano, pag umpisa ko ng stream, ano dyan na, dyan na. Ayun na, malapit Ayun na, na. ayun na. Yan na, meron na. Yan na yung tara. ay, may Uy, message pupunta sa sa atin. page mo. Sige, Renz. Check ko lang. Hindi. Hindi. After. May C4 ako dyan eh. Ay, bumaba. Maganda na Kumanin yan, natin magpape- bounty ko. Pesto na May yan. pinto ba dito? Na may baril na yan? Dito? Wala. Wala talaga. Wala. Nandyan lahat, pre. Yan, dyan lahat yan. Dito? Dito Wala, ano? walang pintuan dito. Andito Meron sa pa atin, dito. no? Ay, ito isang pintuan Dito. sa atin. Heading there now. Oh, dito sa may ano. Tigi isa tayong pintuan. Diyan ako nakaharap eh, sa may ano eh. Pag natalo Dito tayo ako dito, sa isa pag eh. napatay tayo, Marking armor. At malas least, lang talaga nasaan? tayo. At least di tayo napagod. Oo. Easy Oo nga, gaming. kanina. Ay, Uy, gulag. close tayo. Wala na Ay, tayong wala gulag. nang gulag. Safe zone. Yan na yung sa sasakyan. Magkano ba pera natin? Kukunin natin to. 9K sa akin. 10, 15, 16. Oh, 16 ang pera natin. Diyan na. Ayun na. Tol, Nakita niya ako. Ay, Nakita ka niya? nababa ka Ah. yung amo.
Iikot yan eh. Dalawa. Nababa nila yung bala, tol. Nababa Ano? nila yung Ito. bala. Nandito na. Kita na tayo, tol. Nandito, ha. Uy, yun na. Sabi na nga ba. Kita sila. Closing in. Dali siya, no? Uy! Ayan. Pati ako! Alam niya? Target marked. Send it. This is Dragon 3-1. Ay, Dami dito. May pinto pala dito. Yun na. Oo, no. Diyan ka lang, Lai. Di ka nila makikita, Lai. Nandyan sila. Nandyan lang sila. Airstrike mo. Sa taas. Diba? Airstrike, you are Right, cleared friendly hot. precision airstrike Bring the inbound. pain. Yan. Takbuhan mo kaya. Nice. Umalis na sila. Lumatay pala kayo. Dami namang airstrike ko. Meron pa ako Dali dun tayo airstrike. dun. Nakatingin ako sa ano. May pinto pala sa kaliwa. Ayun, airstrike ko, Lai. Lai, yan airstrike ko nandyan. Sa kanan niya. Dami ko doon airstrike ko. Eh, papasok ka. Pakain mo na. Ayun na, Lai. Ayun sila. Yuko ka, Lai. Yuko ka. Yan. Nandun lang sila sa kabila. Ayan na. Huwag ka lang mamulot. Papanggap ako na madami akong gamit dito. Parang patay yan ah. Hey, dead. Diyan ka na muna. Yan ka na muna, Lai. Walang yan. Cancer pa tayo. Grabe to yun. 25 pa. Ang dami pa niya. Kaya mo na yan. Kaya mo na yan? Ito papasok. Ayun, Hindi ka nakita. Patay sila. Ayos yung pwesto ah. Yung pumata sa inyo. Ayos nga ang peso nila eh. Sana dyan na tayo ng 4 eh. Alam niya? Ay, alam nila. What? Alam niya? Spectate mo. Tutok na tol. Hindi niya ako makikita kasi may ano, kung may mga gamit ako, paano niya ako makikita? What the freak? Alam na alam, sayang. Oh, diba? Okay lang yan. 4 kills. 8 kills tong isa. Yung isa... Ito yung 7. pumatay sa atin ah. Big Itong Daddy grid. pumatay sa akin. 8 kills to. Isa. Siguro. Only 10 are left. Airstrike, Eh, yan O yung ba't pumatay sa akin nag-airstrike yung dun? bring the pain. Ah, malit na pala yung circle. Tatlo pa sila. grid. Tatlo lang sila. In safe zone. Squad present and correct. Charges set. Mas okay pala yung pwesto nila dito, no? Nandito sa loob. Mas gitna. Ito yung pumatay sa atin eh. Yung grid tal. Ayun oh. Naka-AMAX ba to? Ah. Pero ghosted naman ako, hindi nila ako makikita. Oo nga yan. Kasi kitang-kita kayo doon kay Big Daddy na ano siya. Na pinano niya ako tapos nakita agad ako. Daming pera nun. Yung mga pera natin yata yun eh. Huh?
Airstrike pa siya, oh. Ayun, down siya. Down yung isa. Nice. Namatay yung green. Okay, mananalo. Sila pa yung nanalo. Ayang. Ayaw ko na mag-camp. Ay, todong kampingan tayo dun. Kaya lang pingin. Oy, updating playlist. Ano ba maganda kaya? MP 4 kilo pa din. Updating playlist sa akin. Ano yun? Ay, nako. Ayun, okay na. Ayoko talaga naman na. Yung rare Ay. game. Ayaw ko na mag-camp. Ito Boring na. na yun. Yung merienda? Gulo dito, marksman. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Warm-up's done. Time to kick this off. Wow! Ganda na yung starting nila. Avoid the gas. Get to the safe zone. Saan pa? Scabby. Wala na ba mga ano dito? Mga bunker? Well, wala na. Pinalitan ng vault. Sa ano? Sa building. Sa downtown. May kasabay tayo. Pad. AFK yata si ano. Ilang dalawa. Ano tayo? Kabila na tayo? Dito? Ano lang tayo? Oh. Meron din, meron. Madami bumaba dun eh. Ito? Ah, Meron meron. na kumuha. Sa ano na lang? Dito, oh. Airport na lang. Airport. Uy. Yari Idol Lodi. Bounty target is up. Let's get it. Targets are up. Get to work. Mission box ako. Dali na naman ako. Teammates entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
bakit? Ano nangyari? Teammate Jer. is redeploying. Paano ka, Nangyari. Jer? Nandito kami sana sa airport. Ano nangyari? Dali tayo ng Airport. Dali kayo ng ano, yacht. Oh. Yari tayo ng FFK. Eh, okay po. Yes, ka. Ang AFK. Pupush muna ako. Your teammate is redeploying. Stand by. Yun. Para loadout. Para. Ay, hindi niya. Hindi niya na. Ayaw na patay. Target is down. Mount cut. Kotse, may kotse guys. Sa buy station. Fire station. Loadout yata. Maglo-loadout siguro yan. Dito na, dito na. Copy on that buy station. Kay Jer. Wrapping money. Uy! Meron tao, may tao. Sa taas. Ha? May tao dyan. May tao sa taas. Ano eh? Oh, may tao dyan sa taas. Ayan sila, oh. Getag. Loadout drop headed your way. Susugod mga yan. Gago mo. Laban yata si Wonder. Wala. Sige, papunta na Wala. din ako din. Basta sa buying station sila sa buying. Andito pala. Bumaba sila. 70 crossing bridge. Ano yung dalawa? Hindi. Oh, Uy! shit! Sakit naman ng baril niya, no? Sakit ng baril niya. Down, dalawa. Nakita tayo niyan, dalawa down. Yun, patay Patay pa, ko isa. napatay pa ni Lods, oh. Sana lang. Sa elimination pa. Asan na? Ay, nabuhay. Narinig ko. Sa ilalim Nabuhay, lang namin. Para tayo mga limited bulato dyan, eh. Nang napabilisan, eh. Ay, naku po. Karum. Got you. Tol. Got you. Gatsi. So, thank you. UAV overhead. UAV. Ayun na. Ito. Tol. Letting up. Down. Patay. Your Nice. teammate got a proper sorting. We're sending Ano pa Wipe. isa? Kala ako. Hindi pa. Hindi, meron nandito. Nandito. Patay ko isa. Kurin ko na. Uy, eto tol, nandito. Sige, tol. Nandyan, tol. San. Uy, ito. Ay, wala akong shield, eh. Jer, ikaw na pag-asa, Jer. Jer, Saan siya, Lods? Ito. nandito sa amin, Ay, nasa taas siya? Oo, tama siya. Ayun na. Nasa taas lang. Ah, Kunin mo na lang yung mga pera. sabay takbo na. Kaya kong patayin yun pero takbo lang muna ako. Mayari ka pa. Parang ganun. May palusot pa no? Kunin ko na lang tong king Wala lang sasakyan. Okay, 2K. Ay bang. Oh, Hindi pa long box yan. Nararamdaman ko eh. Thank you sa pera, thank you.
Yun. Looted. Tal, usok kan dyan na. Ano lang ako ng king? Sige, tal. Friendly loadout drop on the way. Meron dito. Dalawa pa. Gas is moving in. Use safe zone to open up. You are now marked as most wanted. Eyes on the swivel. I'll drive. Kupol mga hato. Araw. Ano, tol, kanina. May sasakyan dito, tal. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Naglo-load out pa yung mga Ito. yun. Umuusok-usok na. May itim na usok na. May itim na, tol. May itim na. Isang granadahan na lang. Ay, naabot ko. Kayo sa akin. Park to? Galing talaga nito. Ang pagkala natin dito. Basta sa takbuhan eh. Tayo patatalo dyan. Yari ka kahit punit pag ginawa mo yan, tol. Di pwede. Magagalitan ba? Magagalitan tayo no? Magagalit. Papagalitan yung mga kuya. Turuan tayo nun. Professional yan eh. Yung level tabi level. Hindi na ako magsasalita. Inayos-ayos nyo pa yung mic niya eh. Tapos nung naayos na yung mic eh. Oh, wag ka na lang magsalita. Minura-mura po tayo ng sulit na to. Sino yung kasama yung bata ba nun? Levi. Random. Basta taga Laguna. Ay, Kala mo talaga, magaling na yun ah. umalis na nga ako. Sabi ko kay Jeff, para mag-multiplayer na lang to. Sabi ko. Natatawa na lang ako sa discard ko. Ano tayo gaya din. Maturuan ka pa no? Tal, tara dito, tal. Ayun na. Uy, tol. May bumabaril. Oo, tol. May pumapal to. Yan, tol. Napaltugan pa ako. Oo. Nangyari ka. Yun. Salamat pa. Wala ba tayong wala ba tayong kalaban dito, Wonderland? Wala ka sa mic. May nantok na ata. Nantok na yun, tol. Tinanggal ko lang ako sa Uy, meron. May kalaban, tol. May kalaban. Ayan, tang ng gago kayo.
Fort na lang tayo. Naman. Tara. Si Santino, Patay ko siya. Santino, tara. Wala na. Patay ko siya. Ito na. Ay, tangina. Ay, Taga utong beach. Uy! Uy! Naku naman, Jer. Dali pa ako, Jer. Hit mo lang pag nakita mo, Lods. Nandito, Lods. Ito, Lods. Ito, Lods. Ito. Down. Oh, patay din sila. Nice. Meron pa, Pati din tatlo yan, sila. tatlo pa yan. Meron. Ito, Nakita ka na? Hindi, ito, nasa gaso. Yan, naka-live team. Ay, no, yun. Ito, Ayun, yan, so. yan banda. Live. Ayan, oh. Allied cluster strike Hindi ko. inbound. Down. Nice! wait, down. Jer, Patay Jer. siya, patay siya. Ah! Wala, Jer. Okay lang. Triple. Okay lang, tol. Uy, patay, oh. Patay nila yun. Nice. Patay nila. Triple kill. May pera ka ba, Lods? Doon? What the fuck daw? Ay, pwede ka naman buhayin pala. Oo, may pera. Asa pala pera namin? May pera. Triple kill, Lai. Kasi May buy station dito, May Tal. na-knockdown kasi kayo. Balikan Meron ko lang dito. yung gamit ko dun. Sige. Nice one. Wala yung pera na yun. Wanderlay lang malakas. Nagpatayan sila eh. Kunin ko lang yung ano. Yung pera na yun. Kunin ko lang yung gamit dun, Tal. Wala. Tol. Ay, kompleto na pala kayo, ano eh. Hindi masyado nagsasalita sila. Meron na ako. Kailangan ko plates ko. Thank you. Extra pera. Ay, meron pa dito. Nagkampo. Meron. Oo, meron. Yung fucking camper. Meron pa. Camp na tayo din. Dalawa sila. Pwesto na tayo dito. Peso muna tayo. Tapos magano tayo. Saan tayo, Lord? Dalawa sila. Down. Nice. Barrel po, tang. Oh, ito, Barley. Kunin mo na tong ano ko. MP5 ko. Sige, tol. Sana ka. Ingat lang yung dalawa yan, no? Evaded the enemy track. Good work. Wala na, pumasok. Pumasok na siya. Ayaw pala natin. Map niya. Patay lang natin shield Oh, sa loob na Dito, lang tayo. Magkakross sila dito. natin yan. Hindi, magkakasabay tayo Kasabay tayo ng mga yan. Magre-revive yan, magre-revive that. Dito ako. Nandun na. Ah, hindi ko na pin. Enemies in the area. Uy! Pangano ni Ger. Pumasok. Ito, isang Rambo, patay na to. Saan ang tira na lang sa'yo, Lai? Magpe-plate siya. Pumasok. Enemies in the area. Sa ilalim Ano, yata. sa baba mo, Lai. Sa baba mo. Sa baba mo, Lai. Nice. Yun, nice one. Takbo, Ay! takbo. Makukulong kayo. Naku! Takbo, Ay! sayang. Nakulong pa nga. Nakulong na to. Oh, yun lang. Ang gulag ba? Nagulag pa.
Ay, gulag pa talaga. Redeploy. Ano pa nga gagawin ko dun sa circle? Just wait for your turn now. Be ready. Win here and you return to the front Kaya line. na to. You lose, your fight is over. Patay na to. Time to earn your freedom, soldier. Hindi ko may tama. Bobo ako sa dual pistol eh. Pucha. Game. Last game, last game. Pupunta ba yung mga katrabaho mo dyan, dito? Pupunta sa dito? Hindi pa. Sana all. Sa Jollibee. Do or die yung Lakers ngayon. Tapos na. Farm bed. Or. Ubus na. Sayang na sayang talaga. Yun. Ating pag-ibig na alay sa'yo. Alay sa iyo. Sa iyo. Ay nasayang talaga. Dorlay lang yung malakas. Eh. Tuloy lala. Sige, mamaya ka lang. Okay, bye-bye. Tal? Tol. GG muna ako, magluluto lang muna ako handa ni Esme. Sige, tol. Lord. Sige, sige. Sige, Lord. Bawi na lang ako mamaya. Okay, tol. Kahit 10 win pa tayo. Yun. Sige, tol. Sige. Sana makasama dun sa 10 win. Sana. Okay, sige, sige. Sige, tol. Sige, tol. Sinong party leader? Ikaw ng party leader? Ayun ah. Paring leader. Hindi ako. Silay. Siguro silay. Ano sila ulit? Si Ikong kanina nandyan eh. Kaso. Ay. Wala bang pasok? Si Macho. May kasama si Macho, pre. Machu. Diba si ano ngayon? Sa Makoy? May pasok. Wala. May pasok na si Makoy eh. Maglalaro yun. Umaga yata. Ah, mamaya. Predator nandito. Ayan si Macho yan o. Nandiyan si Macho. Machu. Hello, hello. Yan. Ayun, nandiyan si Macho.
Ay, ako pala ang host, ano? Hindi ko alam. Okay lang kayo, ano? Pag akong, ano, nag-host. Pag sa, ano? Oo, okay. Malalaman. Hindi ka okay, pre. Marami kang cheater. Maraming cheater pag ako nag-host. Maraming cheater. Tawa na yun. Kung si Lodi nandyan, tawa na naman yun. Kadaming cheater kay Jer. Buti, hindi ako nag-cheat sa Warzone kung ano eh. Oo. Tagtag na naman. Yan na, ang dami. Ang bilis ng ano eh, pero maraming cheater. Kami. Umeta. Ayun. Balita. Uy. Nawala sila eh. Na left. Ay, nawala. Sila. Bak, pre. Sila nawala. Yari. Mulay. Kahit mo, Lods. Pag ano. Okay na. Let's go. Antok na sila eh. Tulog na lay. Parehas kayo oras, di ba? Ako, advance ako ng 1 oras, pre. Sa Milan ka? Oo, Milan? pre. Milan, Cebu. Milan, Cebu. Ay. Busog na busog ako na. Kain na oil. Aga pa namin bukas nito. Let's maaga din ako magpano nito. GGG. Kalaro namin ni Macho kahapon eh. Sino? Marami siyang kills pero naiiwanan kami. Si Regine. So yan eh... Si Regine ba yan? Hindi yata yung isa yata. Si X44. Sino ba yun? Chef Zoro? Kaibigan siguro niya. Kasama siya na Chef Shoro pala. Kain ko pa lang na ano eh. Nakalaro yung yung dalawa eh. Bago. Si Chef Zoro nakalaro ka na yun. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Tignan natin kung okay sila eh. Dito. Ano lay? Ha? Ako okay naman ako sa'yo pag sumasali ako dyan. 200 ping. 200 sa'yo? Okay pa yan, di ba? Sa ano ako eh. Asia server ako eh. Ay, sa server ka? Oo. 170. Hostile dropping into the area. Watch Ayos pa yan. Pero ayos ito. Basta walang packet loss. Yun lang oh. Pag nag-red na, yun na. playtime's over, mate. Pag nag-red na, Pag nag-red na, eh, pula na yan. yan na. Ay po kay Sunit. Shout out, Mayor Spunik. Mayor Sunit. Sana ay mapasementohan na ang daanan. Sana nasa mabuti ka ng kalagayan. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Hili lang kayo mga idol. Closing on your position.
Sila yung pipili yan. Sila lang lay. Lai. Yun. Yun. Wala kasing mark yan eh. Lai. Tinig. Ayun. Yun na. Yun na tol. Meron na. Oy, yun. Sige. Pili tayo dyan kung anong makuha natin. Meron. Sa stab. Anong mang makukuha natin eh. Kunin natin. Enemy team is tracking your position. Anak ng totem naman. Supply box Target na ako kagad. Walang sumabay. eliminate all targets in the AO. Meron pre. Meron pre. Nakakapagtataka naman yan. Sa kabila sila pre. Pero nga, Sa kabila sila pre. may bumukas na dito eh. Nahanap na niya ako. Hanap ka na. Oy! Rambo. Ano yan? Rambo. Nandito sa buy station. Nadali ka niya? Oo. Wala. Nakapistol lang. pre. Wipe siya. Pinatay na niya yung mga ancho. Red ka na, no? Red ka na. Win here and you return to the front. Pinatay ako ni Rambo. You lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Layo mo na ako yun. Uy, ito na. How? Yeah, how? Tara. Sakay. Loot tayo dito para loadout no. Sige. Konti na lang eh. Diyan? Oo, dito. Bahala dito oh. Simula. Ito meron akong shield pre. Enemy UAV overhead. Armor here. Tayong hanapin mo ngayon. Iwas na nga Pinaba ako ako eh. ng shield box doon. Pwede na ba? 6-5. 6, 5, 8, Ay, meron na paparating. Nasa daan Ah, dito. sila nga yan. Copy pre. Sige. Nandun tayo. Okay. Mag-isa lang yung nakita ko ah. Banatan na natin. Ah, ito na. Down. Defender. Uy, meron pa. Uy, Shots here. Hindi ko alam kung saan eh. nasaan? Dito, Jer. Sa... Ay, Nasa bahay. Doon sa orange, shopping ni Jers. Okay. Shopping ni Jer. Dito lang. Oh, dito. Oh! Meron pa dun. What the fuck? Dalawa sila, dalawa. Tatlo na. Ito ah. Hindi niya ako matira pre. Dito. Puno. Nandito na sila lahat. Bilis, ano na. UAV lang eh. Di pa rin nakaload up, sayang. Hiwa-hiwalay sila? Iwaiwalay nga pre. Oo. Hindi lang nila ako matira dahil gawa ng riot shield ako kanina. Ano mo na yung ano. Sasakyan. Ganyan ka hanggang sa sasakyan. Puta naman na niya ito. We're not dead yet. Helicopter here. Hindi ka tinigilan talaga. Oh. Five dito. Scab. Pwede tayo. Yan pala yung scab natin eh.
Buti hindi ka binabaril dyan. Okay, bye. Kaya nga, putang Ayun, na yun. narinig ako. Helicopter! Yan, tago ka daw. I'll take the stick. Try ko kunin ah. Pre, ba na? Ay! Oh, yun lang. Wala ka ng ano, plates na natira. Naubos. Wala na, ubos na. Tangin ang mga to. Ang sarap pagtitirain na, wala. Wala lang baril eh. Tinigilan dun ah. Hindi nila ako tinigilan. Inabot talaga. In their sight. Tara, buy natin. Pwede pa siguro tayo mag-loadout. Dito na lang siguro. Wala na ba sila? Wala na? Meron, naglalaban. Sa open sila kanina. Ah, may kalaban sila. Pero Ano, sige, tara. try kitang bilhin dito, Jer. May kalaban Tara. sila, pare. O, wag na. Layo na tayo. Layo na muna bala. tayo, pare. Layo na muna tayo. O, sige, layo na tayo. Layo na tayo. Layo na Dito muna na tayo, lang let's siguro. Hello, doon na tayo. Si Wonderlight, nasaan na? Ayun. Sayang na sayang talaga. Looted na dito. Looted ah. May pera ata si Jer eh. Kasama ata siya sa cab eh. Baka mabili pa natin siya. Walang yan. Yung simot na simot dito ah. Sana lang kabaril-baril tayo dito. Ayun. Oh, 14K. 1400. Salamat. Oh, may loadout oh. Oh, sige, bagsak ka na doon, Jeff. Hindi na lang tayo ammunition. Kamin kami. Kamin Oh, kami. may chance na lang siguro. Bahala mo muna. Ano. Isa lang, isa lang. Copy. Enemy UAV overhead. May naglalaban sa harap. Yes. Rally on that vehicle. Bili tayong bala. UAV overhead. So, let's bigay ko yung pera ko. Jer, may Uy, tinitira may na bumabaril. dyan, Jer. May bumabaril na dyan. May bumabaril na. pre. Bumabaril na. Bumabaril sila sa atin. Bumabaril sila sa atin. Oh, Lay, bala. Ito, Lay. Oh. Bili kang bala natin. Sa sasakyan? Malapit sa sasakyan? Ah, Andyan sila. Sarap natin. Naglalaban. Nakit tayo bundok. Tara, tara. Samahan tara. natin si ano. Tara. Underlight, tara. He is coming. Nasa restaurant. He is coming. Bili tayo ano? Ano ba? UAV. So, Pwede. Pwede. UAV. Padala yung presi dito. Asa na? Enemy UAV overhead. Heading this way.
Ako na yung UAV. Pump ko na ba? Ay, nasa iyo. Oh, pop na. Friendly UAV overhead. Ito Ayun, sila. Ito, meron oh. Tara. Tara. Dito tayo sa taas. Wow. Gantiyan ng UAV ah. Ayan. Nasa sasakyan. Pa yung isa. Oh, nasa kaliwa lang yung isa. Dropping into the area. Watch the sky. Nasa likod. Nasaan dyan? Isa pa, meron pa dito. Ang nakatumbar nito. Sir. Saan yan? Tayo din, down yan. Ay, dito pa. Dito pre. Naku, dinalawan niya si Jer. Kala ko na down. Kanina, kaya... Tibay naman yan. Ang dami na niyang tama eh. Na-down lang siya, pero ayun yung kakampi niya. Sige pre. Tayo dito, ano? Oh! Yun lang. Down yun. Sige, siya dito. Sa gilid siya. Ang dami pre. So, pwede pa sila eh. Down dalawa. Patay na. Pre. Meron pa. pre. Throwing stun. Nasaan na yung tumakas? Yun, pataas ka na. Ito. Nice! Let's go. Meron pa, hindi pa team wipe. Oh, yun, nasa baba. Bumabaril sa baba. Sakyan, parating na sa inyo. Kape. Bomba. Patay. Nice! Nice Patay siya. Oh, sniper pa. Nasa baba. Yung Sa kalaban kanan. niya isa, sa right. Yun. Kape. Kaliwat kanan. Ay! Bili ko lang sila sa left eh. Recover lang kayo muna. Hindi pre, para ano na kayo. Makabalik kayo kagad. Sige, revive mo sila. Back ka na. Revive mo. Sige tol. Bili ko muna sila. Eh, babarilin niya ng match yan. Pwede sa loadout namin, ano? Nung UAV pwede, ka pa. Sige ko ako nabili. Wala pala. Saan ba ako namatay? Wala na to. Uy, namatay si Macho. Ilan bro? Ilan yan? Mag-isa na lang to, pero yung isa kasama niya nasa taas. Uy, dito sa akin. One hit na lang, oh, sayang. Sa taas? Ang team to? Meron sa bundok, ah. Tangin na mo ka. Ibang team yata to? Airstrike inbound. Sige na pre. Nandito yung isa, oh. Oh, down. Ay, bahay na to. may bumabaril sa right. Oh, doon. Nasa Meron doon. baba. Sa baba. Ayun. Ayun na kayo Sa nun. baba ko na. Dito na sa baba ko. Andito na sa baba ko. Sige na, pinat. Baba nila. Andiyan na, nakakar yun, ha. Push po pa ko dyan. Banggain mo. Ayun na. Umaakit siya. Nasaan? Ayun, no. Ay, nasa taas. Kita sa tracker. Yan. Nice! Woo! Meron pa! Dami! Pinag-revive dyan nung ipit tayo. Ang dami. Ang dami naman nila. Tatlong squad. Last one na lang yan. Dalawa lang yung nakita ko kanina. Di basta may alam ko sa baba, dalawa. Tapos isa sa taas. Ka-ghost. Kaya mo yan. Hop. Buhayin yung kasama. Bubuhayin. Yun. Ayun. Putang ina, meron pa pre. Idol Lodi! Meron pa pre. Meron pa. Ang dami naman yan. Anak ka ng teteng naman.
Hindi niya alam. Takot. Utang yun ah. Wala ka Kapit mga mo. pera ko eh. May pera kaya mo ngayon? Takot mo lahat yung mga kalaban mo. Meron, try mo. Tara. Try mo tignan. Oo, baka may pera tong mga to. Uy! Uy! What? Oh, Yan yun. Parang cheater yan. Yan yung pinili sa akin. Yan o. gusto niyo yung tingnan? Yeah. Puro scope yan eh. Ayan o. Oo nga tol, bakit Mga ganun? 14 kills. Opo, ito 14 kills. Oo nga no. Ayan, tingnan natin kung paano niya papatayin yan. Snipe ako niyan eh. Throwing stuff. Oh, Gago. Apo. Tara. Ulit. ay ako ba? Naka-revive. Nakakapag-revive ka. Ako pala yung host. Parang cheater yun eh. Oo Quick nga. scope lagi. Nadali rin siya, karma. Karma din ang gago. Nayari tayo dun nun ah. Walang cheater dun eh. Sana. Bumalik na ulit. Di ba napatay mo na ata yun? O hindi pa? Hindi ko tanda tol. Ang dami niyang na. Yun kanina eh. Ubus na kanina yun eh. Oo nga. Ay, ano yun tol? Naka-down yun kanina nung live ko. Kaya iniwan ko na eh. Ayun. Napatay ko nga pala sa taas. Wala naman narinig na nag-revive, di ba? Di ba may tunog dapat Kasi yun? dinawan ko siya tapos bago ko patay ko na siya. Ewan ko, ka-rose din kasi yun eh. Naka-block eh. Alam yun. Sabay kanta ng sayang na sayang talaga. Sayang talaga. Ang dami na mating kalaban doon, anak ng tete. Daming kalaban. Loading for deployment. Now's a good time to warm up. Sobrang dami kanina. Hindi tayo tumigil. Oo nga. Walang tigil labanan dun. Walang tigil na labanan doon. Anak ng tete nila. Gandang bakbakan dun. Ilang ako nakasali sa bakbakan. Nanood lang ako ng bakbakan. Ang dami tol, ang dami ng kalaban doon. Hindi tayo natinigilan ng mga yun. Full action kay Carlisle kanina eh. Headshot nga lang nung huli. Ang ina. Hindi ko expect yun. Bumalik siya. Warm up done. Time to kick this off. Tingnan. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Live, punta tayo live. Gas, get to the safe zone. May bumaba. Saan? Bonnyard na lang nung Banyard na lang? base ano eh.
macho. Hindi ko napansin. Eliminate all targets in the AO. Bounty target is up. Get Ay, it done. ang layo ko na rin pala. Nakamang teteng. Layo ko. Dami sa akin. Walang helicopter. May chopper dito. Nandun sa'yo Carlisle. Meron pre, ito na. Laban sa'yo. Oh, marami kang laban siya, ano? Marami kay Macho. Oo, dami sa Mga AFK yata yun eh. Hindi. Ah, hindi. Dami. Isang team. Science squad. Bako na lang yung pera ko. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Sige, load out na ngayon pag ano. Pahin ko sila Apat siya na, apat. Tignan niyo yung pera niya, ano, Lai. Ah, nandun ba? Yung Load pera out. nila eh. Bak na kung kaya. Ano ba yun nagano? Oh, dyan. Contact! Sa green. Laban dito, mag-isa. Bahala na siya, yung sabi ni Marisa. Load ko lang to sa loob. Laban dito. Ay, may kalaban dito. Ano lang yan? Ah, dalawa! Hoy, sayang. Lang, patay isa. Kasabay pala ko dito. Survive, you earn your freedom. Pala ko tahimik na. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're Sa done akin here. din dito. Time to earn your Ayun, freedom, tahimik soldier. pero nandito lang sila. Nandito lang. Ay. Nakaloko. Bringing you out. Ako. Utang na, merong ano. Pero, They're still by your back. Meron dyan pre, meron dyan nag-loot kanina. Oh, bukas na yung mga pintuan eh. sinagbuhay. Kalaban siguro yun. Kalaban yun. Oh! Nandito pre, nasa akin pre. Eto, Down isa sa akin. Meron sa baba, sa buy station, sa buy Ay, station, sayang. sa buy Eh, station, nagpakamatay. Ay, hindi namatay. sa buy station, sa buy station, nandito. Taas na rin yung kasama niya. Sa taas. Ay, Gagi. nagbe-blend yung ano niya sa ano ha. Operator niya. Green na green kasi. Uy, nice. Kunin mo na yung chopper sa ano. Most wanted contract. Saan? Wala pala, nakuha pala yun. Wala, meron na pre, ito, nandito yung king, ano ito. Yan? Stage na pre, ito na lang yan. Yan na.
Seaside bomber na lang tayo. Si isa ba? Alam mo na. Alam na this. Alam na di. Side power na. Hindi pa marunong makyat. Tignan mo. Hindi pa looted. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs. Wala ko. Ayun. Ang kapayata. Ito lang yan. Uy, may tao. Oh, loadout. Got the wheel. Pantakbo. I'll drive. Run. May bila akong bibit. Pwede akong bumili. Walang time station dito. May nag-loadout dyan sa may ano. Taas. Sa taas. Dito. May sniper. Posibleng may snipe ka pa dyan. Bilis na yun eh. Uy, may tumitira. Huli na ako. Wala na pala. Ilay na. Sino nasa taas? Sino daw nasa taas, pre eh? Sorry, pre. Sino daw nasa taas eh? Ayan, sige. Pwede mag-load. Dikit ako sa'yo para sa yung loadout. Pero wag dyan. Tutukan dyan. Akit na ako sa bundok, Ayun mo. Ilan? Isa lang, pre, isa lang. Dalawa. Dalawa. Pero late na eh. Malate nga. Ayos lang yan. Okay, alis ka na. 29 seconds lang. 29 seconds, guys. Wait na kayo. Oh, may tao, may tao. Kabilang pader ka. Yan. Oh. Abutan pa kaya yung loadout? Abot pa yun to, labot pa to. Dalawang Okay na. box. Pwede na tayo dito. Okay. Okay yung loadout dyan, Machu. Oo. Ay, gagi! Ito yung kalaban. Oh. Back na, Carl. Isa. 4 dyan. Pinapit yung isa. Oh, nakapatay ako ng isa. Nakapatay din ako isa eh. Oh, isa na lang yan, pre. Kala ko wala na eh. Ay, iba pa yung nakuha ko. Wait. Wipe na. Meron pa. Uy, patay na yan. Sino buong ang baril? Patay na ba yun? Oo, patay na yan. Parang nakadapa. Pan, bilhin natin si Nacho, pre. Nasaan yung pera? Drop niyo yung pera. Water cash here. Bags you on that. Jar, please, Jar. Maran loads. Kunin mo. Bibilin ko si Macho muna. May sniper.
Sige lang, sige lang. Dito muna tayo. Hindi ako makalis. Ayan, sige. Alis ka na? Oo, okay na, okay na, okay na. Naglalak ako pag bumibili. Marunong mag-drive, ah. Nag-i-stop. May sniper doon sa kaliwa eh. Naka-ghost pala ako. Ghosted na pala ako. Wala akong sino may sniper. Ako, meron. Okay, try mo pre. Try mo. Ah, ako ang natira. Yun. Uy, parating sa'yo. Parating sa'yo. Squad. Para Nasa buy station eh. Ito na pa. Pasok muna ako. Kapit ka dyan. Backup muna. Pinupus kami. Wala kang bala, pare. Wala akong bala eh. Sniper ba? Ay, wala rin ako. Ito. Hostile. Down. Down. Wala pang press ito eh. Ah, Tibay naman ito. Basag-basag na ito. Nice one. mapatay. Kalaban dyan? Sino pumatay? Yun si Machu. Acho yata. Nice one, Machu. Oo, si Machu. Nice, Machu. Kulang ko lang bala pare. Meron pa dito eh. Nasaan yung bala nito? Kukunin ko lang itong bala nito. Yung itong barrel ko. Naka-sniper. Uy, meron akong ano. Box. Pero ito, naka-loadout sila oh. Kukunin ko nga itong sniper nito. Ito, gusto mo mag-snipe ano? Carlisle? Hindi, Gamitin mo. meron na pre. Meron na, nakakuha na ako. Uy! Ano yun? Ano Dito, yun? dito. Sniper? Sa helicopter? Lapit ka sa akin. Sa may chopper. Copy. Sa may chopper sila eh. Oo nga, ito sila oh. Nasa taas sila oh. Disregard last. Ayun oh. Basag. Basag pa. Luwa mo ako. Gas is moving in. Uy, down. Located. Ang layo nun. Dito oh. Nandiyan na yung gas. Copy. Pamatay itong mga to. Huwag ka na magsi-self-revive. Basag ulit. Anong bala? Anong kailangan mo, Lodge? Sniper din. Mali kasi yung loadout na nakuha ko. Ito tayo. Ito, may 40 ako dito. Ito. Hindi ka ba naka-sniper pre? Sniper ako pero dito dapat ang kukunin ko. O, Jero. Ito, Jero. Punta ako sa'yo. Ilan na yan? Kaya mo na yung 40 Wow, okay na yun. Thank you. 5 rounds. Hindi namatay yung na-down doon. Ayan. Makapatay na rin sa gas yun. Ayun eh. Wala, hindi nag-mark eh. Ako lang yung walang ano pala, no? Gusto mong mag-snipe ka, Machu? Sige, ayoko. Hindi ako mahilig mag-snipe. SMG okay na, AR. Ako rin eh. Saan tayo po pesto nito? Kunin natin yung scab na yan. Ang pera. Kaso may gas na. Meron ba? Yun oh. Pasok na kaya tayo dyan pare. Lipat na tayo. No, pwede. Tara.
Harap na. Underlay. Yung Underlay, hindi nagsasalita kasi. Lay, nasa kamalay. Yata. We need your presence, Lay. Baka natulog na yung kasalay, inaantok na siguro. Inaantok na siguro nga. Naku, busy sila. Busy sila ito eh. Ay, gumagalaw. Gumagalaw ba? Oo, gumagalaw. Ayun. Oh, minamark pa niya ang sarili niya. Oh. Sila yung hagdanan. Good spot dito, hindi looted eh. Oh, hindi looted pa, hindi looted. Eh. Objective updated. Secure that position. Hindi pa nila nabuwaya dito. Pala nandito. Anyone need this? Meron na kayo mga shield, kompleto na. Red paint. Secure na natin to. Uy. Laban. Ayun na nga tol oh. Nasaan Lay? Bundok. Eh, kita ko na. Yes, so, sige, so, ako paano ako dito sa kanya? Dalawa sa Meron pa baba. to. Dalawa na sa baba, papunta na dyan sa left niya. Left side, papunta na sa left side ni Kuya Rolly. Ano? Tapos sa right mo, Dito? Nasa gilid, Carl. Oo, pre. Ah, dito. Nasa malapit ko na pala. Sa harapan naghiwalay lang. kasi sila eh. Ay, naku, nandito yung isa. Pre, nakadapa na. Hiwalay silang dalawa. Oh, ito. Tinatay si Jer nitong nakadapala. Against the wall lang sila. Kanina. Oo, hanggang sa wall na. Keep mo. Uy, gagi, meron pa dito sa taas. Meron pre. Yan, nandiyan. Kalaban sila. yata. Pinabaril Meron, din eh. May tao sa bar. May tao sa rooftop, pre. May tao sa rooftop. Uy. Ano? Gagi. We'll be back to Yung apat to, o yung tatlo pala. Meron pa na. Sunduin ko lang anak ko lad sa school. Balik ako pag online pa kayo. Sige, lad. Sige.